How are you? Hello. Hello. How are you? Hello sirs! Today is moving up, actually virtual moving up day ni Kuya MK. Prep na siya ngayon, so ito yung mga medals niya. Actually, pinick up namin to dun sa school niya and nakakuha siya ng 5 medals and ito yung certificate niya. So later, hinihintay na lang namin yung turn ni MK para sabitan siya ng medal. Ganito muna ang sistema sa mga panahon ngayon na hindi pa magagawa yung talagang moving up or graduation, convocation sa mga schools natin ngayon. Online talaga, virtual. But good thing is that nakagawa pa rin tayo ng way para makili pa rin ng mga students na talagang na-acknowledge yung hard work nila sa pag-aaral. That's kuya! Ngayon tinatawag yung ibang mga students. Yan, classmate niya. Classmate ni MK, yung anak din ni Miss Dimples Romana. Most honest, Miss Alex. best in social science, Ayun. best in Filipino, Smile. best in sports and games. Galileo Bronze Loyalty Award. Pumuntak mo ba yung medal mo? Yay! Congrats, kuya! Congrats! Daming medal ni kuya! This is just simulation. Hindi, sinusulatan niya yung box. Say hi, say hi. Ayan o, mga classmates mo, nandun din sa kanila with their uniforms. Hi, Luxers! This is the first time na papasok si MJ for senior nursery. First time na sana pupunta ng school, kaya lang since nangyari yung ating lockdown, ito online school nga ang pinapatupad ngayon dahil sa virus. So, ito yung itsura na ngayon dito. Simulation pa lang ito, practice. Ang gamit lang namin is cellphone kasi yung iPad na meron kami hindi pala siya compatible dun sa app na kailangan dun sa school. Then kung PC naman, kailangan yata yung tina-touch screen. So kailangan pa namin bumili ng mas perfect gadget para magamit ni MJ and also ni MK. Naka-uniform na rin siya. So yan yung pinaglumaan ni MJ. Nagkasya naman sa kanya. Kasi kailangan daw kahit na nasa bahay lang sila ay naka-uniform pa rin para at least ma-feel nung bata na talagang pumapasok siya talaga sa school. Hopefully maging okay itong online schooling nila kasi alam niyo naman ng kids kapag nasa bahay minsan hindi nakikinig yan. Iba pa rin kapag talagang face-to-face kaharap nila yung mga teachers nila. Na lang po ng whiteboard, marker, at saka po eraser. Okay. Teacher, hindi namin makita yung whiteboard ni ano. Flores, can you put that aside first? Look at teacher first, teacher. Ginagaya niya. First. Hi. Can you show me your habit first before we start? Conversations. You should. Yay! Jay, happy daw, happy. Say, Jay, smile, smile. Happy face daw, happy face. Happy face. Again. Happy face. One more. Happy face. You're going to say something. You just raise your hand, okay? Good morning! Grabe, naantok pa ako. Maaga ko nagising ngayon. Pero mas maaga si B at saka ang mga bata. Kasi ngayon na yung start ng online classes nila. So, nauna si MJ, which is 8 to 10. Pero meron naman siyang break time para at least hindi ganun masyadong mabore yung bata sa harap ng computer. And si Kuya MK naman yung kasunod. Maaga rin akong gumising kasi ako yung magbabantay kay MK later para marunong din ako. Though napag-usapan naman namin ni B na siya yung magbabantay every time may classes sila. At guys, para sa online schooling ng mga kids, kailangan talaga may guardian sila. Kailangan may bantay sa tabi nila na mag-guide sa kanila. Kasi iba malikot sila. Especially yung mga ages nila. Si MJ is 3 years old and si MK is 5 years old. Kailangan talaga may bantay. Sunny day. This is the way we greet and greet. This is the way we greet and greet early in the morning.
lalabas na ako guys kasi nade-distract si MJ. Halatang init na kasi may ilang oras, 1.5 hour na siya doon. Halatang naiinip na siya. Gusto na niya umalis. Si daddy niya yung nagbabantay. Hello! Susunod, ikaw din. Mag-i-study ka na rin pag big ka na. Yes, ikaw yung next, di ba? Mamaya po. Pag-sleep ko. Pag-sleep ko, hindi after na MJ, ikaw next. Magbibihis ka na later. Hapon pa siya? Hapon pa pala. Chiki, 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 chiki. Kuya MK's turn. What do you think is the weather outside? Sunny. Sunny day. Sunny. S-U-N-N-Y-S. N-N-Y. S-U-N-N-Y and sunny is the weather. Galing. Okay, makinig kay teacher, ha? Makinig kay teacher. Bye-bye. Bye. I am hungry. I am tired. I am hungry. I am tired. I am Paano hungry? Paano hungry? tired. I'm not so good today. Today. Well, I hope you feel better soon. Please. Hello, ulit. Hello, everyone. Today. Di ba? Good eye. Very good. Ayun, guys. You listen to your teacher, okay? Later, may cookie yan. May cookie. Ako din. Wala na. Hindi na ako. So, Luxers, eto na yung room kung saan nag-online schooling yung dalawang bata. So, naglagay kami ng ganitong mga posters, ABC, mga circles, mga shapes, para at least mas ma-feel nung bata na parang nasa totoong classroom talaga sila. Medyo kailangan talaga lang natin silang gabayan kasi mahirap yung nag-iisa lang din sila dahil malikot yung isip nila, malikot talaga sila at kung ano-ano yung pipindutin nila sa monitor. And yung napanood nyo kanina, yung gamit pa namin is itong lumang iPad ko. iPad ko pa to nung dalaga pa ako. Hindi pa kami kinakasal ni B. Nasa akin na to. So ngayon medyo, ayan, wasak-wasak na siya kasi ginagamit to ni na MK, MJ na babagsak-bagsak nila kaya ayan. Pero buhay pa rin, nagagamit pa rin siya. Napapakinabangan pa rin ng dalawang bata. So ngayon, nag-iisip kami kung anong iPad ba or tablet yung bibili namin para gamitin sa online schooling nila. So today kasi hindi pa kami nakakapag-decide. So nag-check pa rin kami which is better. At yung ginagamit kasi ngayon nila sa school is yung Google Meet. Minsan naman is via Zoom. So kailangan both yung dalawa na yon kailangan compatible dun sa bibili namin na device. And hindi pwedeng mawala sa online schooling nila yung kanilang whiteboard, yung marker at yung eraser kasi ayan, dito nila isusulat yung answer nila para mapakita nila sa teachers nila. Medyo napansin ko lang sa una talagang nahirap siya, but siguro makakasanayan na rin talaga ng mga bata kasi for ilang days na ginagawa namin to, nakikita ko naman na medyo nakaka-cope up naman yung dalawang bata. Unti-unti na-adapt nila kung sino yung kausap nila, especially yung teacher nila kasi nung una hindi kilala, and yung mga classmates nila. So nagkakaroon na rin sila ng interaction over time. Parang nagiging mas makulit, nagiging masaya sila. Pag nagtanong si teacher, unti-unti, pa-participate. Iba pa rin kung talagang nasa mismong school ang mga bata. Wala tayong ibang choice sa ngayon. Kailangan muna natin magtiis hanggat hindi pa nababalik yung normal natin talaga. Ito yung ating nasa new normal tayo ngayon na kailangan natin talagang mag-adjust lahat. Let's just pray and hope for the better na sana ay matapos na
itong kinakaharap nating pandemic ngayon. So dear Luxers, thank you so much for watching. I hope kahit papaano meron pa rin kayong nakuha dito sa video natin na pwede niyong i-adapt sa inyong mga anak, especially yung mga kids na mga ganyang edadan. Guys, I suggest wag niyo pong itigil, wag niyo pong hayaan na maapektuhan tayo sobra-sobra nitong pandemic natin, kasi instead na hayaan natin yung mga anak natin na nasa bahay lang at nakatutok sa cellphone, sa gadgets. Ito kasi yung foundation. Alam niyo, ito yung best na age na mas na-absorb nila yung mga kailangan nilang matutunan. So, ito yung best time na mamomold natin sila into a better person. At the same time, ayan, wag nating pigilan sila na maka-encounter, maka-meet, maki-associate sa ibang mga bata rin. Kahit na online lang, okay na rin yun kesa totally wala. Kesa totally nakatutok lang sila sa TV, sa gadget, sa cellphone, naglalaro. Iba pa rin yung meron silang nakaka-encounter, nakakausap, teachers na ginagawa yung best nila. So much guys for watching. Until next time, please don't forget to subscribe, like, and share. And see you again in my next vlog. Bye-bye po. Salamat!